Mai nukawa mi lewa mo ege pema ki nukawa suka ma kumete ai ko suka ma kumete mo nukawa ko poni oi kautama ko kaureka ko ma kita kana you want to say something about the cover? How does it Feels natural, you know. Want to say shout out to the feature and what's this one? About the mathematics. Isang bulan lang na sar-sar to my beats. Ngunang kon sa meta katong ko halale bala to lang nang gito no foro mingo matemato ko ke Australia. Dasana nama ki nang gito le ko to dito the game of the year. Kana bi rai ke tinda sa to yo sa nang gito nga ni ito nga. Siya nga nasukang ko. Ako yung nabinakngayon niyo sa pambulat yung yan, may itong ang bikikem do kaya nasar-sar yung may malo lili. Fatu, siya na ko ni tala mai de moha ngata, ke moha ngata, de moha bai wa mari. Okay? O fatu ka mo to, oi. So kau de ka ku na wi ka mai ko. Ma fu mete. Ma sigo fa mata ko Richard. Yeah. Lagi, premi Areva, ngau chef. This man here. Sione me ewa. Wait, go. Kos ngawe tu morong kakak. Saya ya, koki pongi. Mo Aku ya.